It's time for DJ Rocky's Secret Files. Muntik ko nang mapatay ang asawa ko nang makita kong ginagalaw niya ang kapatid ko. Masakit para sa akin, pero wala nangyari. Ito ang secret file ko. Tawagin niyo ako sa pangalang Jenny, 29 years old. Sa kasalukuyan, nandito sa Saudi ngayon. At baka sakaling matulungan niyo ako. Isa akong widow. Maaga akong nag-asawa sa edad na 20. Ikinasal ako sa asawa ko 2008. Ahead siya ng 9 na taon. Pero sa kasamaang palad, noong 2012, namatay yung asawa ko. Binangungot siya doon sa pinagtatrabahuhan niya. Kaya masakit sa akin. Pilit kong ibinangon ang sarili ko. Pilit kong nilakasan ang loob ko. Di alintana ang sakit na nararamdaman. At pangungulila ko sa asawa ko. Lalo na't may naiwan siya. Hindi lang ako, pati na rin ang 2 naming anak. Panganay na babae at sinundan ng lalaki. 3 taong gulang ang panganay ko at 1 taon naman ang pangalawa ko. Kaya naisipan kong kumayod. Naisipan kong magbanat ng buto para sa mga anak ko. Iniwan ko yung mga anak ko sa parents ko. Nagpapadala lang ako ng pera buwan-buwan. At dumadalaw ako minsan 1 beses sa 2 buwan. And then after 1 year, mula nang mamatay ang asawa ko, may nakilala akong isang lalaki. Nagkamabutihan kami. Nagkapalagayan ng loob. At naisipan naming magsama sa isang bubong. Sabi niya sa akin, hindi raw siya magkakaanak. Kasi may diferensya siya. At para sa akin, ayos yun. Sinabi ko sa kanya na okay lang. Ayaw ko na rin magkaanak kasi kontento na ako sa 2 kong anak. Hanggang sa lumipas ang mga araw at buwan. Magta-3 buwan na kaming nagsasama. Nang parang may nararamdaman akong kakaiba sa pangangatawan ko. Lagi akong tinatanghali ng gising. At nagsusuka ako tuwing gigising. Kaya nagtaka ako kung bakit ako nagkaganoon. Ang sabi ng live-in partner ko, hindi daw siya magkakaanak. Loyal at faithful naman ako sa kanya. Kaya sinabi ko sa kanya kung ano man yung nararamdaman ko. At sinabi ko rin sa kanya na lagpas 1 buwan na akong hindi dinadatnan.
Kinompronta ko siya kung talaga bang hindi siya magkakaanak. Dininay niya. Todo deny. Sinabi niya pa sa akin na baka lang daw na-delay lang ako. Sabi ko ni minsan, hindi ako na-delay ng menstruation. Ayaw niyang umamin. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng PT. At ayun na nga. Positive. Buntis ako. Nang mga panahong yon, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Ang tanong ko, bakit kailangang magsinungaling ang taong to sa akin? Kaya nung dumating siya, kinompronta ko siya kung bakit niya nagawang magsinungaling sa akin. Na sinabi niya sa akin na hindi siya magkakaanak. Eto nga, buntis ako. At umiiyak ako nung mga panahon na yon. Hanggang sa sinabi niya sa akin na baka daw kasi hindi ko siya sagutin kung malaman niya na malaman ko na pwede siyang magkaanak. Kaya ginawa niya daw yun. Pero dahil doon sa mga sinabi niya, pinatawad ko siya. Binigyan ko siya at ang sarili ko ng tsansa na makapagsimula muli ng buhay bilang mag-asawa. Hanggang sa dumating na nga ang panahong manganganak na ako. CS ako. At doon, tinanong ako ng isang doktor kung ilan na ang anak ko. Sabi ko, pangatlo na ito. Kaya nag-suggest ang doctor na kung gusto ko daw ba ligation. Nang marinig ko yun, walang pag-aalinlangan. Sumang-ayon ako. Alam din ng asawa ko yun. Hanggang sa nakalabas kami ng ospital, lumipas ang araw, buwan at taon. Isang araw, tumawag ang kapatid ko. Ang bunso namin. Sabi niya, magwo-work daw siya malapit sa amin. Kaya kung pwede daw, sa amin siya tumira. At yun nga, sa amin nga siya tumira. Lumipas ang mga araw. Parang may instinct akong kakaiba. Parang may instinct akong kakaiba sa kapatid ko at asawa ko. Pero pinalampas ko. Hanggang sa dumating yung araw nang hindi ko inaasahan. Nag-inuman kami kasama ang kapitbahay namin na ka-close ko. At nang matapos na kami, nagsusuka yung kapatid ko sa kalasingan. Kaya inutusan ako ng asawa ko na mag-init ng tubig at ipagtimpla ko daw ng kape ang kapatid ko. Napakunot noo ako. Nagtataka sa kilos ng asawa ko. Pero mas nanaig pa rin ang pag-aalala ko sa kapatid ko. At yun nga, pinagtimpla ko at pinainom ng kape ang kapatid ko. Nang matapos, sabi ng kapatid ko, iba raw yung pakiramdam niya. Kailangan daw niya ng ointment kasi masakit daw yung ulo at katawan niya. Kaya pinagsabihan ko siya na bakit kasi siya umiinom ng sobra-sobra at hindi naman kasi kaya. At nagtaka ako
nang sabihan ako ng asawa ko na siya na lang daw ang maglalagay ng ointment sa ulo ng kapatid ko. Nagtaka ako. Pero pinalampas ko pa rin. Hanggang sa naisipan kong lumabas ng bahay at umupo sa upuan sa labas ng bahay namin. Nag-iisip. Hanggang sa para bang bigla akong nataranta. At bigla akong may naramdamang kaba sa dibdib ko. Sabi ko sa sarili ko, ano ba to? Bakit ang bilis ng tibok ng puso ko? Nang pumasok ako ng bahay, gusto kong uminom ng tubig. Pero bigla na lang parang naramdaman ko ang sarili ko at ang sarili kong mga paa na humahakbang patungo sa kwarto namin. At napako ako sa nakita ko. Ang asawa ko at kapatid ko ay may ginagawang milagro. Naghahalikan sila. Hinahalikan ng asawa ko ang maselang parte ng kapatid ko. Natigilan ako. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Gusto kong magwala. Gusto kong sumigaw. Gusto kong maglupasay. At nang matauhan ako, bigla na lang akong kumuha ng malaking kahoy at pinalo ko sa likuran ng asawa ko. Ilang beses ko siyang pinalo habang umiiyak ako. Habang sinasambit ang mga katagang, bakit? Bakit niyo nagawa sa akin to? At dahil dun parang muntik ko nang mapatay ang asawa ko. Muntik ko nang mapatay ang asawa ko nang makita kong ginagalaw niya yung kapatid ko. Ilang beses siyang lumuhod. Ilang beses siyang nagmakaawa sa akin na patawarin niya ako. At yung kapatid ko naman, kunwari, walang nangyari. Sabi nung kapatid ko, lasing lang daw siya at wala siyang kaalam-alam sa nangyayari. At hindi niya daw matandaan. Sabi ko, hindi mo matandaan? Hindi mo matandaan kasi tumirik na sa sarap yung mga mata mo. At dahil sa nangyari, nawalan ako ng tiwala sa asawa ko. Pinatawad ko siya sa nagawa nila sa akin. Pero hindi ko makakalimutan. Hanggang sa naisipan kong mag-abroad para mawala ng tuluyan ang sakit na nararamdaman ko. Pero hindi. Hindi. Yung kapatid ko, matapos ang pangyayaring yun, umalis siya sa amin. Yun ay bago ako pumunta dito sa Saudi. At noong magtatatlong buwan ako dito, grabe ang selos ng asawa ko. Pinagbibintangan akong ang dami ko raw lalaki rito. At sabi ko naman sa kanya, paano ako magkakaroon ng lalaki? Alam mo naman kung gaano kahigpit ang policy nila rito. Ni hindi nga ako makalabas eh. Lagi na lang kami nag-aaway. Hanggang sa nakipaghiwalay na lang ako sa kanya. Kasi lagi naman kami nag-aaway. At lagi ko ring naaalala ang kawalang hiyaang ginawa nila sa akin ng kapatid ko. Sa ngayon, 9 months na ako dito sa Saudi. At sabi ng ex-live-in partner ko, hindi niya raw ako ipapakilala sa anak ko. At tuturuan niya raw yung bata na magalit sa akin. Ibe-brainwash niya daw yung anak namin. Kasi nga, hindi daw naman siya pumapayag na makipaghiwalay ako sa kanya.
Anong klaseng lalaki to, no? Nakakawalang gana. Nakakawalang gana kasi lahat din ng padala ko, ginasta niya sa walang kwentang bagay. Sinusugal niya yung mga padala ko. At isa rin yun sa mga dahilan kung bakit hindi na ako nakapagtiis at nakipaghiwalay na ako sa kanya. Sa ngayon, kailangan ko ng payo ninyo kung anong dapat kong gawin. Naguguluhan talaga ako kung tama ba na nakipaghiwalay ako. Tama ba na hindi ko ipinaalam sa parents namin na ang babae na naabutan ko sa loob ng kwarto namin ay yung sarili kong kapatid. Alam kasi ng parents ko yung ginawang panloloko ng ex-live-in partner ko. Pero ang hindi nila alam, ang babae ay ang kapatid ko. Ano ba talagang dapat kong gawin? Tulungan niyo naman ako. Hihintayin ko ang mga payo ninyo. Maraming salamat po.